Hello mga dear, welcome to another English lesson na Tagalog ang explanation with me here, Teacher Maya. And for this video, we'll have a little overview kung ano ba itong mga models at bakit kailangan natin silang alamin. Please make sure to subscribe to this channel kung gusto niyo pang mapalalim ang kaalaman tungkol sa English language structure para sa mas tamang paggawa ng sentences for communication or exam purposes. And if magugustuhan mo ang content na to, please like and share para mas marami pang makabenefit sa lesson na to. Thanks a lot! Sa sample conversation na to, mababasa natin na ang dalawang nag-uusap na si A at B ay nagpapahayag ng kanilang views or opinion tungkol sa pagtatapat na gagawin ni B. Para kay A, kailangan nang sabihin ni B ang nararamdaman niya kay girl. Pero para kay B ay hindi niya kaya. Taliwas sa opinion ni A na ayon sa kanya ay nararapat na gawin na ni B dahil perfect na ang timing. Pero hindi pa rin daw sure si B dahil baka ma-reject lang siya. Kaya sabi ni A, hindi niya malalaman yon kung hindi niya susubukan. Iba-iba ang pananaw ng dalawa tungkol sa timing ng pagtatapat ng feelings ni B. Kailangan na raw pero di kaya. Ito na raw ang tamang panahon pero sabi ng isa, baka hindi naman. Isa itong halimbawa na sa bawat pag-uusap natin sa kahit anong bagay ay meron tayong iba't ibang pananaw. Kung gaano ito kahalaga sa atin, kung gaano tayo ka-sure about dito or kung feeling natin kaya ba natin or hindi. Ganito ang pag-form natin ng ating mga realities. Ano ba ang totoo para sa'yo? Na kaya mo or di mo kaya na pwedeng mangyari ang isang bagay or malabong mangyari. At sa pag-express natin nito, matutulungan tayo ng mga modal verbs. Ang mga modal verbs ay uri ng helping verbs or auxiliary verbs na tumutulong ma-express ang pananaw natin sa isang bagay kung feeling natin ay sure na sure itong mangyayari or may posibilidad or kaya bang gawin, gusto bang gawin, tama bang gawin, or kailangan bang gawin. Ito ang mga common modal verbs na ginagamit natin para ma-express ang iba't ibang pananaw natin tungkol sa mga bagay-bagay. Kung sa tingin natin ay kayang gawin, gagamitan natin ng verb ng modal auxiliary na can. Ang opposite naman nito ay can't. Kung sa palagay natin ay di kayang gawin. Example, she can write a well-organized essay. Kung nais naman nating ipahayag ay tungkol sa posibilidad or kung ano ang pupwedeng mangyari or pupwedeng gawin. Nariyan ang can, could, may at might para i-express ito. Sa ganitong meaning, ang could ay pwedeng past form ng can. Pwede ring hindi. Example, this plan can cause trouble. Ang past form nito ay could. We didn't continue with the plan because it could cause trouble. Pero hindi sa example na to. Let's try the plan. It could work. Ang may at might naman ay pare-parehong nagpapakita ng posibilidad pero iba-iba ang degree ng pagkagamit nito. Kung feeling mo merong mga 50% chance na mangyayari, gagamitan mo ng may. Don't do that. She may not like it. Pero kung feeling mo less than 50% chance ang posibilidad, gagamitan naman ng might. I'll bring an umbrella. It might suddenly rain. Kung hihingi naman tayo ng permission or magbibigay ng permission na pwede or hindi pwedeng gawin ng isang bagay, of course, based rin ito sa pananaw ng nagsalita. Ang can, could, at may ay mga modals para rito. Na pwede ring maging negative form pag lalagyan ng not. Tandaan lang na ang can ang pinaka-casual gamitin sa paghingi or pagbigay ng permission. Kung medyo formal ang conversation dahil hindi mo friends or kaedad ang kausap mo, mas maiging could or may ang gagamitin. Mas polite kasi sila. Kung meron naman tayong mga kahilingan na gustong sabihin, merong modals na can, could, will, at would na makakatulong sa atin sa pag-express nito. Lalagyan rin natin ng not para maging negative form. Take note lang na ang will not kapag ginawa natin ng short form or contraction, magiging won't. Tandaan, ang could at would dito ay hindi past forms ng can at will. Sila ang mas formal na forms ng can at will. Hindi nating halinhan ang mga ito ng can at will. Could you please give me some water? Or can you please give me some water? Would you please open that door for her? Or will you please open that door for her? Pero mas informal ang can at will. Mga bagay sambitin kapag mga ka-level, kaedad, or friends mo ang kausap.
Mas polite versions ang could at ang would. Kung gusto naman natin sabihin na tamang gawin or di tamang gawin ng isang bagay sa pamamagitan ng suggestions or advice, nandyan ang modal na should para tulungan tayong ma-express ang views or pananaw nating ito. Ang negative form nito ay lalagyan lang ng not after sa modal, kagaya ng you should not wear that in school or we should tell her the truth. Kapag ang views or pananaw naman natin ay patungkol sa kung gaano kahalagang gawin ang isang bagay, merong modals na must and have to para dyan. Ang have to ay ginagamit kung sa pananaw mo ay kailangang gawin ang isang bagay dahil ito ang sinabi ng authority, ng batas, o ng ano pang mga pamunuan na kailangan ay dapat sundin, regardless kung feeling mo ring mahalaga o hindi ba. Kagaya ng pagsuot ng uniform. Kung eskwelahan ito yung policy ng paaralan. Kailangang sundin kahit di mo gustong mag-uniform. Ang must ay ginagamit sa pag-express kung ano ang mahalagang gawin dahil ito yung opinion mo. Hindi ito nakabase sa existing policies or regulations or utos ng iba. Ito ang utos mo. Utos mo sa iba or sa sarili. Ikaw na nagsalita ang nagsilbing authority tungkol sa kung ano ang mahalagang gawin. Sa example, pwedeng ang nanay ang nagsabi nito sa kanyang anak. Ang nanay ang gumawa ng mahalagang utos para sa kanyang anak. Dapat umuwi before midnight. Ang must ay ginagamit rin pag-express kung feeling mo sure na sure ka sa isang bagay. Kagaya halimbawa, may kakilala kang nag-travel lang, walang work, pero afford na afford niya. Must have a lot of money. Sure ka dyan. Again, ito ang mga common modal verbs na ginagamit natin para matulungan tayong ma-express ang ating pananaw tungkol sa mga bagay-bagay. Ano ba ang mga pananaw na to? Certainty or kung gaano tayo ka-sure, kung gaano ka-posible na mangyayari, ano ang kayang gawin, ano ang pupwedeng gawin, ano ang tamang gawin, ano ang gusto sanang gawin, or ano ang mahalagang gawin. I hope na meron kayong karagdagang nalaman tungkol sa modal sa video ito. Please like, share, and subscribe for more English lessons sa Tagalog ang explanation. See you next time. Bye-bye!